Hello mga ka-trip, what's up? Eto pa, pauwi na po tayo, galing po tayo sa work. So, thank you sa inyong suporta sa pagpatuloy niyo po ng panunood ng aking video vlog. And isa na naman pong video vlog ang aking ipopos. Isa na naman po itong travel vlog. Ito yung pag-akyat sa mundo. Opo, alam niyo naman na more on yung umakyat sa bundok because I love mountain trekking. So, after natin umakyat sa Mount Taguldol, sa Mount Taraitan, at saka dito sa Gulugud Baboy. So, isa na namang bundok ang ating aakyatin. Balik tanaw sa pag-akyat namin bago po umano po yung pandemic. So, mga katrip, bago po yan, shout out muna sa ating mga bagong subscribers at sa mga patuloy na tumatangkilik sa atin. Ito na mga katrip, it's shout out time, shine out. Kaya shout out to Maximo Kusgan TV, Cuesta Vlogs, Winter, Spring, Summer at kay Red John Regalado. Thank you sa mga bago nating subscribers. At sa mga subscribers ko, please mag-subscribe din po kayo kina Maximo Cuesta, Winters, or Dread sa kanila pong mga chat. Kung napanood nyo po yung mga previous vlog ko about sa mountain trekking, inakita po natin ang Mount Daraitan sa Maytanay, Rizal, ang Mount Taguldol sa San Juan, Batangas, at nito lang nakaraan ay ang Mount Gulugud Baboy sa Mabini, Batangas. At ngayon, isa na namang bundok ang ating aakyatin, ito ay ang Mount Batulao. Ang Mount Batulao ay isang bundok na matatagpuan sa Barangay Kilaway, Nasugbu, Batangas. May taas po itong 693 meters. Ito na po yung pinaka-highest point o katumbas ng isang pinakamataas na gusali sa buong mundo, ang Burj Al Khalifa na matatagpuan sa Dubai. Ang Mount Batulao ay isang stratovolcano. Isa itong dormant volcano na maaring hindi na po pumutok at isa na pong natutulog o sleeping volcano, pero wag naman po sana. Kung taga Manila ka, from Manila to Tagaytay, it will take 2 to 3 hours na biyahe para marating mo ang lugar na to. From there, bababa ka sa highway sa boundary po ng Nasugbu, Batangas at ng Tagaytay. At pagbaba mo dyan, at alam na nilang ikaw ay aakyat, isa ka mounting trekkers, may sasalubong po sa inyong mga tour guide kung saan sila po yung mag-aasis sa atin pag-akyat po sa bundok. Bago po yan, kailangan muna po natin magpa-register sa DENR para sa ating kaligtasan. Medyo mura lang naman po ang registration fee, wala pa pong 50 pesos. Napakadali pong akyatin itong Mount Batulao, especially sa mga beginner. It will take 2 to 3 hours para marating mo itong summit. Napakaganda ang akyatin. Medyo may mga area na mabato, pero more on patag na area ang dadaanan po natin. Kapag narating mo na ang summit ng Mount Batulao, patatagpuan mo at makikita mo na ang kagandahan ng buong Batangas, especially ang Taal Volcano at ang Taal Lake. Sa kabila naman ay makikita mo naman ang lalawigan ng Nasugbu, Batangas at ibang area sa Cavite. Pwede rin pong mag-overnight dito sa Mount Batulao sa gilid po ng bundok. Meron pong campsite na para sa mga mountaineers na pwede mong tayo ng tent. Yun nga lang, kailangan mong labanan ang lamig nito, especially sa madaling araw. Umaabot ng 8 to 10 degrees Celsius ang lamig dito sa areyang to. Kaya mga katrip, hindi na po ako magpapakatagal. Sasamahan ko po kayo at ipapasyal kasama ng aking mga grupo kung ano ang ginawa po namin dito sa Mount Batulao. Kaya relax at heto na po, take it away.